Hey guys, it's already 1:30 a.m. and I'm still filming my videos. So yes, ayan, sobrang nabubulol ako. Parang wala ako sa sarili ko kasi parang 2 nights na ako na nagda-night shift. So sabi ko, why not make videos during night shift? Kasi hindi din naman ako mag-duty ngayon. So hindi din lang ako makatulog. So let's make video. But my tongue is not, what you call that? See, tingnan mo. Wala eh, hindi talaga umuubra. My tongue is not, cooperative right now. Ayun, it's not cooperative. Ano ba yung pronunciation ko ng time? Naging time? Ano yun? Herb. So yan, guys, yung setup ko ngayon. Kailangan ko nang baguhin yung kurtina ko. Ayan o. Naglagay lang ko ng parang backdrop ko dyan kasi ang dark ng curtain ko. Ilagay ko yan para lang sana, to have a darker room para pag galing akong night shift, mas okay sana, kaya lang really hard. Ayan, tingnan mo na naman yung kalat na naman nandyan. Ayan, my light with the box there. And I have a new light, guys. This is my new light. Actually, dapat gagawin namin siyang ring light. Pero pangit yung kinakalabasan. I don't know yet. I still need to figure it out para maging para siyang ring light. So, kahit bilog yung light na nandyan sa loob ng box na yan, ang effect parang soft box pa din. So, let's see. Parang mas maganda pa rin talaga. Mas maganda pa rin talaga pag may sunlight. So, yeah, I need to go back na and filming. And I'm filming my hair products, empties hair, para mabasura ko na. Kasi ang dumi na, sobrang alikabok at madudumi na. So, I need to film this one na para matapon ko na tonight, this morning na pala. So, yeah, tinantok na ako. So, let's start the ball rolling. Katapos ko lang mag-film ng yung giveaway ko. Pinam ko ulit kasi blurred ata kasi siya. So, yeah. And, nag-film din ako na sinayin ko kanina. Empties, yeah. Pa-vitamins na ako kasi 3 a.m. na. Para makatulog na ako. Hindi ako mag-dipen. At saka, nag-take ako nito. Nag-start ako mag-take ng Nature E. Parang natural vitamin E plus lycopene food supplement from Avon. Ito yung box niya. Kasi ito parang $2.99 something. Yeah. Or less than. Parang ganun. Yung vitamin E para naman ma-help yung aking skin. Tapos may in-order din ako sa kanila na ito. Sa Avon Life Glow. Yung grape seed nila. Ano nang completed? This one is the grape seed extract. Na parang good supplement din siya. Madami siyang mga madami siyang mga vitamins and minerals. Last month kasi parang pag bibili ka nito Nature E, 99 na lang yan. So sabi ko, sige na. Para may vitamins lang. Parang lang. Kasi di ba lagi akong puyat. Kagaya ngayon, imbis na natutulog ako. Ulat pa. Nagilangos na ako. This is the real face, guys. Feeling ko malapit na ako mag-bed. Tapos, mamas ako nitong Silk Hydrating Illuminating. Na-open ko na kasi siya. Tapos, ang weird dito sa baba, yung tear hair part niya. So, yeah. May binigay akong ganito sa sa giveaway ko. Ano yung bango? Naalala ko yung SDALC days ko. Doon lang sila nag-work dati sa Cavite. Yung mga Korean students ko. Tas blue siya, kakaiba. Parang jelly. Sana ganito na lang lahat yung binigay ko. Hey guys, good afternoon. Kagigising ko lang anong oras na ba? It's already
3:16 p.m. Kasi kahapon, nag-straight duty ako noon. Call na ka ng PM shift and noon call na naman ako ng night shift. Sobra, ano na lang, kaninang umaga, kaninang umalis ako sa hospital. 4 beds na lang ang, 4 or 5 beds na lang ang hindi occupied. Sobrang, ano na, sobrang punong-puno na kami. Daming nagkakadengue. Tapos, inuubo mo, ganyan. Eh, ngayon, ano na eh, kapag tawag nito, kapag nilagnat sila, talaga pumupunta na sila sa hospital kasi diba, last year kasi nag-outbreak ng dengue. Tapos nakikita ko dun sa news sa BGH sa Baguio, 1,000 plus na ang cases nila ng from 200 last year, ngayon 1,000 plus ang cases nila ng dengue. So, anong nangyari? Umakyat sa Baguio ang mga lamok. So, yeah. Ayun guys, mag-shoutout na lang ako para ma-end ko na tong vlog na to. Kasi parang ang pagod na ako. Yun pala yung giveaway ko. It's already up by now. You can now join. Wala lang. Very simple lang yung giveaway. Pero natutuwa ko kasi yung in-upload kong vlog ko na giveaway plans. Ganyan. Ang daming ang tawag nito? Ang daming nagko-comment na they wanna join, ganyan. So, yun. So, mag-shoutout na lang ko. Let's start with Sis Tracy from Live Outside Philippines. Hi, hello from Riyadh. Hello, sis. Miss na kita. Parang nagkita na. So, yun. Kung hindi nyo pa napapanood yung mga swap namin, you go ahead. I will just put all the links down below yung mga swaps namin para mapanood nyo kasi nakakatuwa yung mga swap namin. And then, kay Maurice Tahon, taga Pangasinan din siya. Small world talaga. Nakita niya yung mga videos ko. So, yeah. And hi to Andrea F. Nitura. Hello, Liana Drell's life vlogs. Ayun, you go ahead and check her channel, guys. And then, Super Ion XIV. Hello, sis. And official blog, Last Car Gadget. I think, siya from India or Indonesia, ganun. Napaka-consistent, he's so consistent in commenting on my videos. So, hello, thank you so much for the support. And Faye GS Mundo or Faye Gesmundo. Hi, sis. And December Maries, Irene's life vlog, very consistent. Hello, sis. Thank you sa pag-comment, ganyan. Rosemary Kapati, The Doors, Falak, hello, and Mazaya Kim channel, parang Masaya Kim. And then, Tambayan ni Chai, hi sis Chai. Dati yung pangalan niya, Takles Chai, pinalitan na niya. And then, kay Hard Z Red, ayan, hello. Jeans List, and then, kay Apple Rose Morante, hello. And then, kay Myle G, MYLG, Mild G, hello. And then kay Nina Gregorio, hello. And to Lauren Dimaano, hello. And Abby Manala, ayan, very din siya, sis Abby. Napaka consistent din sa pagko-comment tsaka sa panonood. Hello, sis. She is, I think, in Japan right now. So, yung may vlog din siya. So, go watch her channel and subscribe. And then, kay Pinkaholic PH. So, hello sa inyong lahat. Thank you po sa pag-subscribe, sa pagko-comment. Kung napadaan man kayo or lang, diba? Sana nag-enjoy kayo sa channel natin dito sa channel na to. And I hope you will stick around. Hindi kayo magsasawa. And yun. So, if you're interested in joining my giveaway, you go ahead on to that video. I will just put the link down below para hindi na kayo maghahanap-hanap. And then, kung nasa abroad kayo, just be sure na may address akong mapag-sendan dito sa Philippines nung giveaway para, diba, para masaya. Kasi yung mahal ng shipping internationally. Yeah, so, muna tayo. So, very simple lang naman yung giveaway. Just to say thank you. Ganyan. Sa December na lang yung mas bongga. So, yeah. Nag-promise na naman ako. Basta. So, yeah. I'll see you guys in my next video. Bye!